Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Nais ko po sanang magbahagi sa inyo ng isang kwento na minsang nagatid sa amin noon sa kapahamakan. Bago ko po umpisahan, itago niyo na lang po ako sa pangalang Adolfo. Sa aming bayan noon, hindi na mabilang ang mga pagkakataon na may napapabalitang inaatake ng hinihinalang aswang. Binalot ng pangamba ang mga nakatira doon, sapagkat hindi nila batid kung sisikat pa ba ang umaga na buhay pa ang kani-kanilang mga mahal sa buhay. Kuya Bari, binata pa ako noon. Palagi akong sinasama ng aking mga magulang upang tumulong sa trabaho sa aming bukid. Kapwa magsasaka ang aking mga magulang. Ang pagsasaka sa bukid ang pangunahing pinagkukunan namin ng panggastos sa araw-araw. Kaya naman, puspusa na lang ang kanilang kasipagan. Adolfo, pumasok ka na dito. Oras na ng gabi, nariyan ka pa sa labas. Sigaw ng nanay Tela ko. Nasa dakong likuran ako noon ng aming bahay upang magpahangin. Bakas pa ang pagod ko noon galing sa bukid. Kaya hinayaan ko munang mag-relax ng sandaling iyon. Di nagtagal, ako ay tuluyang pumasok na sa aming tahanan. Matulog ka na, maaga pa tayo bukas. Saad ng Tatay Romel ko habang sinisindihan ang kandila. Kinaumagahan, 3:00 ng madaling araw ako gumising kasabay ng pagtilaok ng mga manok. Sumunod din sa akin si Tatay Romel, sapagkat kasama ko siya noon upang tumungo sa aming bukirin. Matapos kong gumayak ng aming dadalhin, nagpaalam na kami kay nanay at tuluyan ng lumisan. Sa labas ay bumungad sa amin ang maaliwalas na kalangitan. Hindi na namin kinailangan pang gumamit ng flashlight dahil sapat na ang liwanag na nanggagaling sa buwan. Nagitla ako ng bahagya dahil may biglang tumakbong pusa. Napahawak pa ako sa aking tatay, resulta ng takot. Talasan mo ang iyong pakiramdam, marahil ay nariyan lang sila sa ating paligid. Babalang wika niya na nagpabilis pa lalo ng pagtibok ng aking puso. Sa kalagitnaan ng pagbagtas namin sa kagubatan, may tila anong bagay ang nasa paligid namin noon. Kapwa, nagsalubong ang mga paningin namin ng aking ama matapos masilayan ang isang lalaki sa aming harapan. Sa wari ko po, noong una ay karaniwang tao lamang ito, subalit walang pakundangang itong sumugod sa amin. Pasalamat ako dahil mabilis na nahila ako ni tatay para makailag sa agresibong aswang. Bahagya kaming nagkubli noon sa isang mayabong na dahon dahilan upang hindi niya kami mahagilap. Huwag kang gagalaw, isang maling kilos lang ay maaari tayong marinig ng aswang. Bulong sa akin ni tatay na bakas ang takot sa mukha. Hindi naglaon, unti-unti itong lumapit sa aming pinagtataguan. Marahan na sana akong tatakbo, subalit may nilalang ang biglang dumating. Hindi pa bukang liwayway noon, Kuya Bari, kaya madilim pa nang naganap ang pangyayaring iyon. Naaninag namin sa kanyang anino na hindi siya tao. Marahil ay isa itong malaking itim na aso. Gulat na gulat ako nang bigla niyang sugurin ang aswang. Tila wala itong kinatatakutan dahil walang naging laban ang nasabing aswang. Sa sandaling iyon ay kanyang napatay ang masamang nilalang. Napatakip na lamang ako sa aking bibig dahil sa nerbiyos. Hindi ko na rin mawari ang panginginig ng aking mga tuhod habang seryosong kinakain ng aso ang katawan ng aswang. Hindi namin napagtanto ang langgam na namumugad sa lupang aming pinagkukublihan. Hindi ko na napigil noon, Kuya Bari, ang sakit kung kaya't napatayo ako at umaray. Nang kami ay mahalata
ng naturang nilalang, agad itong umalis at iniwan ang nakahandusay na katawan ng aswang. "Umalis na tayo rito, tay," ani ko kay tatay at agad namang nilisan ang lugar. Nabablangko noon ang isip namin kung tutuloy pa ba kami sa aming pupuntahan. Mas mabuting wag na tayong tumuloy. Mas malalagay lang ang buhay natin sa panganib kapag ipinagpatuloy pa natin ito. Desisyon ni tatay bago kami bumalik sa aming bahay. Binilisan talaga namin ang aming paglalakad sa pag-asang hindi na ulit makakasalamuha ang aswang na siyang tutugis sa aming mga buhay. Halos umaga na nang may 2 tao na tumawag ng aming pansin. Alam niyo po ba ang bahay ng magaling na albularyo rito?" Kinakabahang tanong ng isang babae. "Naku, delikado na roon. Nasa may huling bahagi ng gubat ang bahay ni Tandang Tasyo," paliwanag ni tatay sa 2. Kailangan daw kasi nilang ipagamot sa lalong madaling panahon ang kanilang anak sapagkat ito ay may iniindang sakit sa balat. Nagtinginan kami ni tatay. Lubos ko siyang kilala. Kaya alam kong hindi niya tatanggihan na tumulong sa taong nangangailangan. Maraming beses niya na itong ginawa kaya iyon ang aking inakala. "Naku, pasensya na ho. Nagmamadali pa kami," anya sa babae na lubos ang pagkadismaya. Kumaway ako bago umalis at sinabihang mag-iingat sila. Hindi pa kami noon nakakalayo, Kuya Bari. Tumingala ako noon sa kalangitan. Makulimlim ng mga sandaling iyon at nagbabadya ang tila malakas na ulan. Ilang sandali pa ay inusig ng konsensya si tatay. Inisip niya kasing mapanganib at maaaring magpakita ang nilalang na pumatay sa aswang. At doon niya napagpasyahang balikan ang mga babae at ihatid mismo sa kinaroroonan ni Tandang Tasyo. Tinawag namin ang 2 at kinausap na sasamahan namin sila. Habang binabagtas namin ang masukal na gubat, nagpakilala ang 2. Ang ngalan ng babae ay Vina, samantalang Gwen naman ang kanyang anak. Kanina pa raw sila roon at hinihintay lang na may dumaan. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nung kami ay mapadaan sa may ilog na bahagi, tumambad sa amin ang nakasusulasok na amoy ng malansang dugo na nagkalat sa lupa. Marahil gawa ito ng nilalang na nakita natin kanina, sambit ni tatay. Hindi kami nagtagal sa bahaging iyon at ipinagpatuloy ang aming paglalakad. Pinalilibutan ng maraming puno ang bahay na kung saan nadatnan namin ang bahay ni Tandang Tasyo. Yari sa matitibay na bato ang kanyang bahay. Naroroon din ang matatalim na kawayan na siyang bakod niya sa harapan. Maiisip mong iyon ay gawa upang proteksyonan ang sarili laban sa mga nilalang. 6:00 na noong kami ay dumating. Bago kami umalis sa aming bahay, iniinda ko na ang masakit na ulo na sinundan pa ng sakit ng katawan. Kaya marahan muna akong sumandal noon sa isang puno habang sila na may hinihintay ang tugon ni Tandang Tasyo. Ilang minuto pa ay tuluyang binuksan ng matanda ang kanyang bakod. Walang ano-ano ay pinatuloy niya kami sa kanyang tahanan. "Magandang umaga. Narito po kami, Tandang Tasyo, dahil may kasama po akong magpapagamot sa inyo," saad ni tatay kay Tandang Tasyo. Inanyayahan kami nitong umupo at siya'y hintayin kasi ihahanda niya ang kanyang mga kagamitan sa panggagamot. Habang naghihintay, hindi maalis sa aking paningin ang iba't ibang medalyon
na nakasabit katabi ng mga santo. Sa tingin namin ni tatay ay hindi lamang siya isang albularyo lang, sapagkat marahil ay isa rin siyang antingero. Kasabay ng aming pag-uusap, nagpaalam na lalabas muna si Aling Vina kasama ang kanyang anak upang magpahangin. Kapwa kami na lamang ni tatay ang natira sa loob. Halos kasi pabalik-balik na kami sa bahay na iyon tuwing ako ay nagkakaroon ng sakit. Kaya kilala na kami ni Tandang Tasyo. Nang lumabas ito, dala ang kanyang mga gamit. Kinuha niya ang isa sa mga medalyon na nakasabit sa Birheng Maria. Anya, tama raw ang aming hinala. Totoong isa siyang antingero, sabay ngisi sa amin. Ay, sandali lang po, tatawagin ko lang po si Aling Vina. Nagmamadaling wika ko sa kanya. Ngunit sa aking paglabas, Kuya Bari, hindi ko nadatnan na naroroon ang dalawa. Nag-alala ako ng mga oras na iyon sapagkat baka kung ano na ang nangyari sa dalawa. Tay, nawawala si Aling Vina at Gwen. Kabadong sigaw ko kay tatay. Tumayo naman silang dalawa at sabay naming inusisa ang paligid ng lugar. Pero sa kasamaang palad, hindi namin nakita ang mag-ina. Kasunod noon ang pagbuhos ng malakas na ulan, kasabay ng pagtigil namin sa paghagilap sa dalawang nawawala. Makaraan ang ilang pang mga oras. Nagpasya kaming magpaalam na, subalit hindi kami pinahintulutan ni Tandang Tasyo dahil may panganib na papalapit. Dahil sa kanyang mga anting-anting, nararamdaman daw niya kung may peligro bang nagbabadya. Mas mainam na daw kung doon na lang daw kami magpalipas para makasiguro siyang nasa mabuting kamay kami. Simula pa lang ay masama na talaga ang kutob ko, Kuya Bari. Inabot na kami ng paghihintay hanggang sa maggabi na. Iniisip ko pa rin ang dalawang babae kanina. Pakiramdam ko parang naroroon lang sila sa paligid. Marahan akong lumabas. Sobrang tahimik na noon pero nasa 9:00 pa lamang iyon. Tumayo ako sa labas ng kanilang bakuran. Alam kong bawal pero matigas talaga ang ulo ko. Nanunuot ang malamig na ihip ng hangin na dumadampi sa aking balat, kasabay ng liwanag na nanggagaling sa bilog na buwan. Naku, nakakaawa naman kung may mangyaring masama sa dalawang iyon. Marahang bulong ko sa aking sarili. Adolfo! Tinig ng isang babae na nasa pagitan ng mayayabong na halaman. Si Gwen! Tinatawag niya ako dahil nakita niya raw ang nasabing dambuhalang aso. Nang palapit na ako sa kanya, bigla ba namang may kung anong humila sa akin sa gitnang bahagi ng kagubatan? 2 halimaw ang aking nasa harapan. Sino kayo? Mangyak-ngyak na tanong ko sa mga ito. Napapikit na lang ako nang masilaw ako sa kanilang mga itsura. Ang nakatayo sa aking harapan ay mga aswang. Nanlilisik ang kanilang mga mata at nagtatalasan ang bawat kuko. Iyon pa lang ay sapat na para ikasinda ko. Ang tanging nagawa ko na lamang, Kuya Bari, ay ang pagsigaw ng malakas. Hiniling ko sa Panginoon na sana ay mahanap ako ni tatay sa lalong madaling panahon. Sa parehong sitwasyon ay nasa panganib pa rin ako. Bahagyang inamoy ako ng isa sa mga aswang. Kasunod ang paglapa nito sa aking mga hita. Napahiyaw na lamang ako ng malakas dahil sa di mawaring sakit. Mayroon pa akong kaunting lakas noon, Kuya Bari, kaya ginamit ko para tadyakan ang aswang. Iyon ang dahilan kung bakit napabitaw ito sa pagkakalapa sa akin. Hindi nagtagal, dumating ang antingero, dala ang isang sibat na pangaso. Walang kahirap-hirap niya itong pinadapa at tinalo. Walang nagawa ang aswang
Subalit ang isa ay tatakas sana. Ngunit sa di kalayuan, dumating ulit ang dambuhalang itim na aso. Bahagya na sanang lalapain ng buhay ang aswang kagaya ng ginawa nito ng unang nasaksihan namin, ngunit mabilis itong sumuko. Makatapos ang ilang sandali, unti-unting nagpalit ng anyo ang dalawa. Napatakip na lamang ako sa bibig nang makilala ko ang dalawa. Hindi ako makapaniwala sa aking mga natuklasan. Si Aling Vina at Gwen ang mga aswang. Nalaman ko rin na mismong alaga pala ng antingero ang malaking asong itim. Iyon daw ang nagpapanatili sa kaligtasan niya laban sa mga kampo ng dilim na mayroong masamang intensyon sa kanya. Pasalamat na rin kami na naroroon ang kanyang alaga para kami ay iligtas. Umuwi kaming ligtas noon, Kuya Bari. Mananatiling bilang alaala ang nakaiwang marka sa aking mga hita. Hanggang sa kasalukuyan ay naroroon pa rin ang alaala ng antingero at ang kanyang natatanging alaga. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Adolfo. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Nais ko sanang magbahagi ng kwentong aswang sa inyo. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Romel. Ang kwentong nais kong ibahagi ay naging karanasan namin ng aking asawa noong minsang kaming nadako sa isang liblib na baryo. Siya nga po pala, tawagin na lang natin ang asawa ko sa pangalang Wela. Ang aking isasalaysay ay nangyari nang minsang kaming pumunta sa baryo ng kanyang kaibigan. Subalit sa kasamaang palad, naligaw po kami. Malayo ba ang baryo nila? Anong gagawin natin dun? Tsaka alanganin na ang oras natin, no? Sabi ko nang magyaya sa akin si Mrs. May masamang kutob kasi ako ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Lalo pa at hindi maganda ang aking pakiramdam. Sige na, sandali lang naman tayo roon. Ibibigay ko lang itong mga damit na pinaglumaan ko sa kanya. Wala naman kasing makikinabang nito. Tugon sa akin ng aking asawa. Kung kaya't wala na akong nagawa noon at kahit na masama ang aking pakiramdam, pumayag ako sa kanyang nais. May motorsiklo naman kami kaya hindi kami mahihirapan. Ang problema lang, hindi ko kabisado ang daan patungo sa baryong iyon. Sige lang, kung may tao tayo makikita sa daan, magtanong-tanong tayo. Sambit niya na tinanguan ko naman. Bumiyahe nga kami patungo sa nasabing baryo. Binaybay namin ang daanan kahit na pareho kaming hindi sigurado. Subalit nang medyo nagdadalawang isip na kami sa aming dinadaanan, sa kasamaang palad ay wala kaming nakita ni isang taong para mapagtanungan. Ay naku, bahala na. Dumiretso na lang tayo. Hindi rin kasi nagbigay ng direksyon ng aking kaibigan eh. Ang tanging sinabi niya lang yung baryong kanyang kinaroroonan, tsaka yung palatandaan kung saan nakatirik ang kanilang bahay. Sa kalagitnaan ng aming pagbabiyahe, Kuya Bari, pareho kaming nagtaka ni Wela. Nagsanga kasi ang daanang tinatahak namin at hindi namin alam kung saan kami dapat tutungo. Sa kadahilan ng iyon, pinakiramdaman ni Wela ang dikta ng kanyang utak. Diyan tayo sa bandang kaliwa. Malakas ang aking kutob na diyan patungo ang baryo ng aking kaibigan. Wika niya sa akin. Dahil hindi ko naman alam ang daang dapat tunguhin, sinunod ko na lang ang kanyang sinabi. Dumiretso kami sa kaliwang kalsada at saka hindi na nag-alangan pa. Habang bumabiyahe, napansin kong tila pakaunti ng pakaunti ang mga bahay. Kalaunan
Wala na kaming nakita pang bahay. Kung hindi, puro mga matataas na talahib na lang at mga nagtatayugang mga puno. Sigurado ka bang dito ang daanan? Tanong ko ulit sa aking asawa. Hindi ko alam eh. Naku, bahala na. Dumiretso ka na lang at maghanap na lang tayo ng mga papagtanungan. Tugon niya sa akin. Dumiretso nga kami, Kuya Bari, hanggang sa may makita kaming bahay na maraming mga tao. Ayun yun, doon. Napaisip ako kung ano ang idinadaos doon. Pumara kami sa isang tabi. Nahihiyaman magtanong, bumaba ako sa aking motorsiklo at saka lumapit sa isang matandang naroroon. Magandang hapon po, Lolo. Bati ko sa kanya. Tinanong ko siya kung saan ang patungo sa baryo ng kaibigan ni Wela at napamura na lang ako sa aking isipan nang malaman kong naligaw nga kami. Akmang aalis na sana kami ni Wela para bumalik sa aming dinaanan nang may marinig kaming boses. Sandali lang, kumain muna kayo rito. Kasal ko kasi at baka iiwas sa amin ang swerte kung hindi man lang kayo tutungtong sa bahay namin. Napalingon ako sa isang lalaking nagsalita at nakita kong nakabarong siya. Katabi niya ang isang babaeng bihis na bihis din. Oo nga mga kaibigan, pagbigyan niyo na po kami dahil nataon kasing kasal namin nang pumunta kayo rito. Kahit kaunti lang, ang mahalaga makakain po kayo. Sambit naman ito ng babae. Inilibot ko ang aking paningin sa mga taong naroroon. Napalunok ako ng aking laway nang makita kong lahat ng naroroon ay tila nakangisi sa amin ni Wela. Agad kaming nakaramdam ng hiya, subalit dahil lumapit na sa amin ang mag-asawang bagong kasal, wala na kaming nagawa pa. Halina kayo, huwag na kayong mahiya. Sambit ng babae sabay hila sa aming mga kamay. Wala kaming nagawa ni Wela. Sumama kami sa kanila patungo sa isang toldang ginawa nila kung saan naroroon ang mga pagkain. Kumuha ng pinggan at saka kutsara ang lalaki. Pagkatapos ibinigay ito sa amin. Oh, kayo nang bahala. Kayo nang bahala kumuha ng mga kakainin nyo. Huwag kayong mahiya. Sambit niya sa amin. Napatango na lang kaming pareho ni Wela at kahit na may pag-alinlangan kami, kumuha kami ng aming makakain. Noong makita ko ang mga pagkain ay ayos lang naman at parang natakam ako. Nawala ang aking pag-aalala. Tsaka naisip ko kasing tama sila sa sinabi nila na baka hindi sila maging asinsado kung tatanggihan namin ang grasyang inaalok nila. Noong nasa kalagitnaan kami ng aming pagkain nang may dumating na 4 na kalalakihan. May pinagtutulungan silang isang sako at parang napakabigat noon. Pagdating nila sa tapat namin, inilapag nila ang sako. Kuya, ito na po. Pagkawika ng isang lalaki, napatingin ako sa sako. Napalunok ako ng aking laway nang makita kong gumalaw ang kung anumang nasa loob ng sako. Napatitig ako sa aking asawa at maging siya ay kinilabutan dahil doon. Yan na ba? Sige lang, ilagay mo lang muna dyan sa likod ng bahay. Mamayang gabi na lang natin kakainin yan. Sambit ng lalaking bagong kasal. Kahit na may pag-aalinlangan ako, nilakasan ko ang aking loob at saka nagtanong sa kanila kung ano ang nasa loob ng sako. Napatingin sa akin ang lalaki at tila naging seryoso ang kanyang pagmumukha. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Wala yan. Kaunting regalo lang sa amin. Pagkat
Pagkatapos niyang magwika, nagulat kami nang makarinig kami ng isang pag-ungol. Nagkatinginan ulit kami ni Wela dahil doon. Hindi kasi baboy ang gumagawa ng ingay, kung hindi parang batang binusalan sa bibig. Pilit iyong gumagalaw sa loob, kaya nilapitan iyon ng bagong kasal na lalaki. Malikot ka ha? Walang pagdadalawang isip niyang sinipa ang sakong iyon hanggang sa makarinig kami ng isang iyak. Alam kaagad naming batang lalaki iyon, kaya naalarma kami. Napatingin naman sa amin ang mga taong naroroon. Ano? May gagawin kayo? Baka gusto niyong maging kagaya nila, sabi ng isang lalaki. Lumapit na sa akin ang aking asawa at saka napakapit sa aking braso. Nanlalamig na ang kanyang mga kamay, kaya na lamang kong kinakabahan na siya. Huwag kang matakot, hindi kita papabayaan. Pabulong na wika ko sa aking asawa. Nang mga sandaling iyon, Kuya Bari, nangahas akong magwika. Boss, wala kaming kasalanan sa inyo. Kayo ang nag-imbita sa amin dito at pumunta kaming walang masamang hangarin. Nangangatog na wika ko sa kanila. Dahil parang magkakaroon na ng komosyon sa pagitan namin ng isang lalaki, sinita siya ng lalaking bagong kasal. Uy, wag niyong sirain ang kasal namin ha. Tumitig siya sa lalaking nakasagutan ko. Ikaw, kung hindi mo rin lang kayang igalang ako ha, umalis ka na at huwag ka nang magpakita sa akin. Napalunok na ako ng aking laway ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Hindi ko alam kung ano ang aking sasabihin at gagawin kung may binabalak sila laban sa amin. Ikaw naman pare, pasensya na ha. Pasensya ka na sa inasal ng aking kasama. Oo, tama ang hinala nyo. Bata nga, batang lalaki ang laman ng sakong iyon. Para hindi na kayo magtaka. Oo, aswang kami. Pero hindi kami ganoong kasama sa aming mga bisitang normal na tao. Sabi niya habang nakatitig sa amin ni Wela. Nagulat namang kaming dalawa sa tinuran ng lalaking bagong kasal. Dahil sa pangingilabot, hindi na ako nakapagsalita pa. Hinintay ko na lang muli siyang magwika. O sige, maaari na kayong umalis o kung nais ninyong manatili pa, pwede rin naman. Huwag lamang ninyong sirain ang aming tradisyong kumain ng karne ng tao tuwing may malaking kaganapan. Wala na akong nagawa pa at nasabi, kung hindi napatango na lang ako sa kanya. Napatingin ako sa iba pang mga naroroon at napansin kong nag-iba na ang kanilang mga anyo. Nang mga sandaling iyon, nawari kong madilim na pala ang paligid. Napatingin ako noon sa sakong binuhat ng mga kalalakihan at hinintay kung ano ang sasabihin ng lalaki patungkol doon. Ibinayad sa amin yan. Kung iniisip niyong iligtas yan, huwag na kayong magtangka pa. Siguradong mapapahamak lang kayo. Mas mainam pa nga sigurong umuwi na lang kayo dahil baka hindi niyo kayanin ang inyong masasaksihan. Sabi naman ng babaeng bagong kasal. Habang pinagpapawisan kami ng malamig, Kuya Bari, wala kaming nagawa kung hindi ang tumango na lang. Alam kong maging ang aking asawa ay takot na, kaya humingi kami ng permiso upang makaalis na kami. Hindi naman tumanggi ang mga bagong kasal. Sinabihan pa nila kaming mag-iingat at huwag nang ipagsasabi ang aming mga natuklasan dahil tahimik silang nabubuhay sa dakong iyon. Bago kami umalis, nangako kami sa kanilang hindi namin ipagsasabi kahit na kanino ang aming mga nalaman. Dahan-dahan kaming naglakad papunta sa aming sasakyan. Umuwi kami ni Mrs. at hindi na namin naisipang pang pumunta sa baryo ng kanyang kaibigan dahil sa matinding takot at dahil sa naranasan namin. Kuya Bari,
Dahil sa aming naranasan, halos 1 linggo kaming hindi nakalabas sa aming bahay. Natatakot kasi kaming baka nasundan kami ng mga iyon at baka may kung anong gawin sila sa amin. Magmula ng mga araw na iyon, hindi na kami pumupunta sa hindi pamilyar na lugar at hindi na rin kami dumadalo sa mga piging, lalo na kung kasalan. Nakakatroma kasi ang aming naging karanasang iyon, lalo na kapag ka naaalala namin ang patungkol sa batang laman ng sako na siyang inihain nila para sa araw ng kanilang kasal. Subalit, habang patagal ng patagal, parang pabigat naman ng pabigat sa dibdib ang bagay na iyon. Dahil doon, isinalaysay na lang namin iyon sa mga malalapit naming kakilala at maging sa inyo. Alam naming baka may makakarinig na isa sa mga tao o aswang na nasa piging na iyon, pero wala na kaming pangamba dahil malayo na ang aming tirahan sa nasabing liblib na baryong iyon. Tahimik na kaming namumuhay rito nang walang panggagambala ng kung anumang masasamang elemento. Alam namin ni Wela na kasalanan namin na nanatili kaming tahimik noong mga panahong iyon. Hindi kasi kami makapaniwala na nakadalo kami sa isang kasalan ng mga aswang. Doon pa lang kasi kami nakakita at nakasaksi ng isang tunay na grupo ng aswang, harap-harapan. Hindi rin ako makapaniwala kahit papaano ay may puso pa rin pala sila. Ewan ko lang po, baka natsambahan lang dahil hindi nila kami ginawang handa ng mga oras na iyon. Ito po ay isang pagpapatunay lamang na totoong may aswang sa ating paligid. Siguro disgrasya lamang ang nangyari sa amin kaya kami napadpad sa isang kasalan sa pugad ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. At sana po mapili nyo ring basahin ito sa inyong channel. Salamat po at God bless po sa lahat ng kasundo na nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Romel. Huwag! Maawa ka! Tama na! Kahit anong sigaw at pagmamakaawa ni nanay ay hindi siya pinakinggan ni tatay. Sa halip ay binigyan pa siya ng mag-asawang sampal bago sinikmuraan. Wala kang kwentang asawa. Wala kang silbi. Sobrang ingay pa ng bunganga mo. Sigaw ni tatay saka binugbog si nanay. Magandang araw po sa lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Raybert. 26 na taong gulang. Ako po ay tubong probinsya. Isang bugtong lang akong anak. Lumaki ako na palaging nakikitang binubugbog ni tatay si nanay. Lasinggero po ang tatay ko. Isa siyang jeepney driver dito sa aming lugar, samantalang nagtitinda naman si nanay ng mga kakanin. Grade 3 lang po ang natapos ko, Kuya Bari, dahil hindi sang-ayon si tatay na papasukin ako sa paaralan. Anong gusto mong pumasok? Mamili ka nga, ang pumasok sa paaralan na iyon at magutom o ang tutulong sa amin upang may makain ka. Paulit-ulit na pangaral sa akin ni tatay sa tuwing nababanggit ko ang tungkol sa paaralan. Walang araw na hindi nag-aaway sina nanay at tatay. Walang gabi na hindi umiyak si nanay dahil sa pangbubugbog sa kanya ng aking ama. Minsan pa nga nadadamay pa ako. Kaunting pagkakamali ko lang, makakatanggap agad ako ng ilang palo ng sinturon ni tatay. Ganyan ang buhay ko simula pagkabata hanggang sa nagbinata na ako. Nay, bakit hindi mo na lang iwan si tatay? Tutal, sinasaktan lang naman niya tayo. Tanong ko pa noon kay nanay. Mahal ko ang tatay mo, anak, at alam kong mahal din niya ako. Mahal tayo ng tatay mo.
Tugon pa ni nanay na animoy ipinagtatanggol pa si tatay. Nay, kung mahal niya tayo, hindi niya magagawa sa atin ito. Matigas kong sagot kay nanay na ikinangiti niya na lang kasabay ng pag-iling. Ganyan po kamahal ni nanay ang tatay ko. Sa kabila ng pananakit sa kanya ni tatay ay hindi niya pa rin ito kayang iwan. Nagbago lang ang lahat noong tumungtong ako sa 16 na taong gulang. Tinamaan ang aking ama ng sakit na kanser at hindi kalaunan ay sumakabilang buhay. Nang dahil sa pagkawala ni tatay ay gumaan naman kahit papaano ang aming buhay. Ngunit hindi nagtagal ay nagkasakit din si nanay. Ang sabi pa ng iilan ay malamang nagkasakit si nanay dahil sa ginagawang araw-araw na pangbubugbog sa kanya ni tatay. Tumigil si nanay sa pagbebenta kung kaya't nakaatang sa aking balikat ang responsibilidad na naiwan ni tatay. Hindi rin naman ako pwedeng humingi ng tulong mula sa aming mga kamag-anak dahil maliban na makasarili ang mga ito ay iniiwasan ko ang issue. Hindi ako kaagad nakahanap ng trabaho dahil grade 3 lang po ang natapos ko. Hindi pa ako marunong magsalita at magsulat ng wikang Ingles. Sa tiyaga at pagsusumikap ko na makahanap ng trabaho ay doon ko nakilala itong si Don Fernando. Kilala siyang incheck sa aming lugar. May katandaan na si Don Fernando ngunit hindi maipagkakaila ang pagiging mestizo niya noong kabataan pa niya. Tinanggap ako ni Don Fernando bilang isa sa mga trabahador niya sa pagawaan ng ataul. Nay, may trabaho na ako. Tuwang-tuwa ko pang ang ibinalita kay nanay nang makahanap ako ng trabaho. Natuwa rin naman si nanay, ngunit nakitaan ko sa kanyang mga mata ang lungkot at pagkaasam para kay tatay. Noong una ay nahirapan pa ako sa trabaho dahil unang beses kong gumawa ng kawayang kabaong. Araw-araw ay may taong bumibisita at nagdadala ng bangkay ng mahal nila sa buhay. Naging maayos naman ang lahat. Sapat din ang sweldo ko para sa pang-araw-araw na gastusin namin ni nanay sa loob ng bahay. Minsan pa nga ay nagbebenta ako ng mani sa aming baryo upang pandagdag sa gamot ni nanay. Ika-6 ng Mayo, araw ng Martes. Sa pagkakaalam ko ay malakas ang ulan ng gabing iyon. Mag-isa akong nag-overtime sa trabaho dahil sa matinding pangangailangan at idagdag mo pa na ang araw na iyon ay 4 na bangkay ang ipinadala sa amin. 3 lalaki at 1 babae. Abala ako sa pagpupunas ng bagong kabaong na nagawa ko nang bigla na lamang nagpatay-sindi ang ilaw. Napatigil ako sa ginagawa ko at napasulyap sa ilaw. Hindi na ako nagtaka kung bakit nagpatay-sindi dahil ilang beses naman ito nangyayari. Kumuha ako ng upuan, saka ito ang ginawa kong pangpatong upang maabot ko ang ilaw. Mabilis ko naman itong naayos. Hindi pa ako tuluyan nakababa mula sa upuan nang bigla akong may narinig na isang bagay na nabasag. Asus, mga pusang gala talaga. Bulong ko sa pagkakaalala na pinasok na naman kami ng pusa. Asa na ba yung lintik na pusang iyon? Inis kong tinignan ang basong nabasag at ang mas nakakairita pa ay nakatakas na naman yata ang pusang iyon. Hindi pa man ako tuluyan na nakalis sa pwesto ko nang bigla akong may narinig na kaluskus sa kung saan. Sinundan ko ito hanggang sa napunta ang tingin ko sa mga bangkay na nakahilera hindi kalayuan mula sa aking pwesto. Napaatras ako nang mapagtanto ko na may kulang sa kanila. Ilang beses pa akong napalunok.
Napapikit at muling napamulat. Nagbabaka sakaling namamalikmata lang ako. Subalit kulang talaga ng isang bangkay. Sa hindi malaman na dahilan ay bigla na lamang akong kinilabutan. Sobrang lakas pa rin ng ulan sa labas at mag-isa lang ako. Natatakot man, ngunit nagawa ko pa ring humakbang papalapit kung saan nakahilera ang mga bangkay. Isa-isa ko pang tinignan ang mga mukha nito. Napasilip pa ako sa ilalim ng kawayang pinaghihigaan sa kanila at nagbabaka sakaling nahulog lang ang bangkay. Subalit wala rin doon. Hindi ko mapigilan na sampalin ang noo ko dahil sa katangahan ko. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Naku naman, Rainbird. Nasaan ba ang utak mong gunggong ka? At paano naman mahuhulog ang bangkay kung nakatali sila? Hindi naman siguro nagbanyo yun, no? Biro ko pa sa sarili upang kahit papaano po, Kuya Bari, ay lumakas ang loob ko. Tubig. Halos manigas ako sa kinatatayuan ko nang marinig ko ang malalim na boses na iyon na animoy nagmula sa ikalaliman pa ng lupa. Unti-unti akong napalingon sa isang bulto na nasa likuran ko at gano'n na lamang ang labis kong pagkagulat nang bumungad sa akin ang isang babae. Mahaba ang itim at kulot nitong buhok. Sobrang payat na animoy hindi nakakakain ng ilang buwan. Namumugto at malalim ang mga mata. Tipong kaunti na lamang at mahuhulog na ang eyeballs niya. Namumutla ang kanyang mga labi. Nakakakilabot ang kanyang hitsura. Talagang nakakatakot. Hindi ako pwedeng magkamali dahil isa siya sa mga bangkay na nadala ng umagang iyon. Samot-saring reaksyon ang nararamdaman ko ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin. Tatakbo ba ako o sisigaw? Litong-lito ako, lalo na at naunahan ako ng takot. Napasigaw na lang akong bigla. Buong lakas ko siyang itinulak bago tumakbo. Halos hindi ako makahinga dahil sa sobrang bilis ng tibok ng puso ko at maging ang tuhod ko ay nanginginig na rin. Maraming katanungan ang nabuo sa isipan ko. Bakit siya nakabangon? Hindi ba't patay na siya? Sigurado ako na patay na siya. Hindi ako pwedeng magkamali. Kung ang patay ay muling nabuhay, hindi kaya isa siyang amaranhig? Ipinanganak yata akong malas dahil hindi pa man ako tuluyan na nakalabas sa bodegang pinagtatrabahuhan ko ay bigla kong nasagi ang lamesa dahilan ng pagkahulog ng mga kagamitan sa harapan ko. Nahulugan pa ng martilyo ang paa ko. Napasigaw ako dahil sa sakit. Mabilis akong naabutan ng babaeng amaranhig. Itinulak niya ako sa sahig sa kaginapangan. Mas lalo akong nanghina nang mismong makita ng dalawa kong mga mata ang unti-unting paghaba ng kanyang dila. Hindi ko kinaya ang aking mga nasaksihan at doon ay nawalan pala ako ng malay. Raybert, nakita mo ba yung... Uy! Anong nangyari sa iyo? Kinabukasan ay nagising na lamang ako dahil sa ingay sa paligid. Doon ko palang napagtanto na nasa ospital pala ako. Ayon sa isa sa mga kasamahan ko na nagligtas sa akin na itago na lamang natin sa pangalang Ivan. Nakalimutan daw nito ang bag niya kung kaya't binalikan niya at nagkataon na naabutan niya ako na nasa ganoong kalagayan.
Kung kaya't kaagad siyang humingi ng tulong at isinugod ako sa ospital. Noong mabalitaan ni nanay ang nangyari ay agaran na pinuntahan niya ako sa ospital na iyon. Labis siyang nag-alala. Ivan, salamat pare sa pagliligtas sa akin. Utang ko sa iyo ang buhay ko. Pasasalamat ko kay Ivan. Pare, wala yun. Walang anuman tol. Magkatrabaho tayo kaya tayo lang din naman ang magtutulungan. Nakangiting tugon nito sa akin. Ivan, pare, nakita mo ba yung amaranhig? Yung umatake sa aking aswang kagabi? Tanong ko kay Ivan. Ha? Anong amaranhig? Anong aswang pare? Anong pinagsasabi mo? Hindi kita maintindihan. Sagot ni Ivan sa akin. Pare, nung nadatnan kita, nakahandusay ka sa sahig at nakita kong may dugo ka sa iyong batok. Teka, bakit ka ba hinimatay? Dagdag na tugon ni Ivan. Ivan, pare, inatake ako ng aswang kagabi. Yung isang bangkay. Siya yung amaranhig. Siya yung umatake sa akin, pare, yung babae. Sagot ko naman kay Ivan. Ha? Ay naku, pare, hindi kita talaga maintindihan. Ganito na lang, sige, ganito na lang magpahinga ka na lang muna pare. Huwag ka munang magsalita. Baka naguguluhan ka lang pare, magpahinga mo lang, tulog mo lang yan. Wika ni Ivan sa akin. Hindi ako makapaniwala sa mga nangyari. Ano kaya yung nangyari sa akin kagabi? Hindi rin ako makapagsalita dahil masakit ang ulo ko po. Kung kaya't napagpasyahan ko na lang na sundin si Ivan. Natulog ako at nagpahinga. Nanatili pa ako ng ilang araw sa ospital na iyon bago kami nakaalis. Todo pa sa salamat naman ni nanay dahil sa kabayanihan ni Ivan. Maswerte talaga ako dahil nakilala ko si Ivan. Halos magkapareho kami ng pinagdaanan ni Ivan. Talagang utang ko ang buhay ko sa kanya. Kung hindi dahil sa kanya, malamang tuluyan akong pinatay ng amaranhig na iyon. Pagkaalis namin sa ospital, ikinuwento ko lahat kay nanay. Maging siya ay hindi makapaniwala sa aking mga sinasabi. Ano kaya talaga ang nangyari ng gabing iyon? Alam kong totoong totoo ang nakita ko at amaranhig talaga ang umatake sa akin. Kung kaya't hindi ko na lang pinagpilitan kay nanay at ibinalik ko na lang ang aking atensyon sa aking trabaho. Sa likod ng pangyayaring iyon ay hindi ko naisip na umalis sa trabaho. Nagpatuloy pa rin ako sa paggawa ng kabaong para sa mga bangkay. Nagsikap ako at nagsumipag dahil sa pangyayaring iyon. Hindi ko na lamang pinansin pa ang pangyayaring iyon. Wala rin namang maniniwala sa akin Nag-ipon ako at makalipas ang 2 taon, nakapagtayo kami ni nanay ng isang mini store. Umalis ako sa trabaho at inasikaso ang mini store namin ni nanay hanggang sa tuluyan itong lumago. Matapos iyon, naipagamot ko ang aking ina sa ospital. Si Ivan naman ay kinuha rin namin ni nanay bilang kanang kamay ko sa pagpapatakbo ng mini store na ngayon ay isa ng grocery store. Kung saan man ang tatay mo ngayon, siguradong matutuwa siya dahil sa tagumpay mo anak, nakangiting saad ni nanay sa akin. Opo nay, sana nga. Tugon ko na lang sa kanya bago niya niyakap ako ng mahigpit. Hindi man maayos ang pagtrato sa amin noon ni tatay pero napatawad ko na po siya, Kuya Bari. Hindi ko maipagkakaila na sa kabila ng mga nangyari sa amin, napatawad ko pa rin siya at mahal na mahal ko pa rin si tatay bilang ama ko. Kung nasaan ka man ngayon tay, sana ay payapa ka at maayos ang iyong kalagayan. Mula pagkabata hanggang sa pagbibinata ko
ay marami akong mga pagsubok na pinagdaanan. Ngunit ni isa man sa mga hamon na iyon ay hindi ko naisip na sumuko. Nang dahil sa pagsusumikap ko, pagtiyatyaga at pagsisipag, ang dating trabahador ng Ataol ay kasalukuyang nagmamay-ari na ngayon ng isang maganda at malaking grocery store. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami at God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Rebirth. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.